Ang panawagan natin is magparehistro, no? Suportahan ng lahat ng mga kilos para magkaroon ng malawakang panawagan na magparehistro ang ating mga kababayan. Dahil nga, as of today, around 13 million pa rin ang qualified voters who are not registered. 13 million. Alam natin, malaking boto yun. Malaking bulto ng botante yun na hindi nakapagrehistro. For many reasons, I think one reason, marami kasi nagsasabi na isang boto lang ako, kaya ano bang halaga ng isang boto? No? O kaya wala namang mangyayari, isang boto lang ako. Pero dahil nga sa ganung ugali, ayun, 13 milyon ang naging boto na hindi rehistrado. So we have to, and may deadline yun, September 30. So yun, ako more than discussing coalitions, etc. At this point, that can wait maybe another 2-3 months. But the deadline is September 30. So we have to focus on getting our citizens who are not registered to register. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.